All the time. All the time. God is good. Amen. May punta sa tanan, lalo na sa mga bago po na nag-kita. Okay. Magpanayin sa pagtuon. Daghan naman kayo ang atong tunaan sa Bible study. Sa Pinde o sa kung pagbasa din. So magdugang ako gamay na lang. Amen? Sige. Ang akong topic ang luntagan, no? Kasi ito ang Christian living. Pag kinabuhing Kristohanon. Saan ba natin pag kinabuhing Kristohanon? Kaya daghan ang mga tao na nag-ingon siya Kristohanon, di ba? Pero atong tunan dire kanang tinuod na Kristohanon watong langit. Amen. Amen. So kita po sa gusto watong langit. Amen. So niya ang atong pag kinabuhi daw sa tinuod nga Kristohanon. Amen. So amen. So next one. Kita daw ang tinuod na mga Kristohanon. Kini kami message actually, ako lang siyang na-broadcast sa radio sa atong pag-1. Pero ako lang ibalik at matanan na karoon sa radio. Okay? So, nakunan na sa karoon. Okay. So, okay daw ang definition sa usang tinuod na Kristohanon. Dinha sa Acts 11:26, tingod ani ang atong mabasa. And it came to pass that whole year they assembled themselves in the church and taught many people. And the disciples were called Christians first in Antioch. So kanang gitawag diay nga Kristohanon, dili ka na i-label, dili ka na itawag sa just bisan pinsan. Di ba? Ang gitawag o Christians diya sa atong mabasa, kadtong mga disipulo ni Kristo o katong mga nagtuo sa pagdulutan na diwali sa mga apostoles. So daghan na sila kay wala na itong Ginoon dito na sa langit, diniyaan ang mga disipulo. O sila nagawali o daghan ang nagatuo sa ilang mga pagdulutan. O ang upan kanila, gidawat sa pulong sa Ginoo. O kadto sila nga mga grupo, gitawag kadto siya first time o Christian sa public, mayon nga katong nagatuo sa mapatulungan ng Jesus. Ilang ikon na sila mga Kristohanon na sila. Meaning kato na sila mga iglesia na mga magtutuo sa gospel ng Jesus Christ. So first time silang gitawag diya sa Antioquia. Now, karon daghan sa atong panahon, di ba kumingon ka nga kung ang tao dili siya Muslim, dili siya nagtuo sa Islam, or dili siya Hindu, isang tawag sa iya Christian, di ba? Mga daghan sa ating mga Pilipino, puro Christian. Ingon pa nila, 80% ang Christian dito sa Pilipinas. 80% ang Kristiyano sa Pilipinas. So kada siya mag-iso ng buti nila pasabot lang. Na dili sila Muslim, dili sila Hindu, dili sila Buddhist, kaya Christian sila. Pero kung ato ibase sa Biblia, dili ka mahimong Kristiyano kung kay ang imong parents Christian, di ba? Kung imong parents Christian, anak ko ito kay Christian. O pero diya sa ito mabasa, kinsa ba ang itawag ng Kristiyano? Kaya ba mga anak sa mga Christian? Dili, ang itawag niya, the holy of the assembled with the church, meaning nagtapos sila sa simbahan, patuman, and taught many people. So katong tutulungan lang sa pagtulungan sa gospel sa Jesus Christ, may ikalaw ko, Kristohanon. Yeah? So ang tinuod na Kristohanon na kanang muadto sa langit, kanang nagtuo sa itong Ginoong Kristo o nagabuhat sa iya pagtulungan. Amen. So pagtulungan, okay. So hindi na siya automatic na kung according to the Bible. Okay. Pero ito siya kamay soon, ang tanang promises sa Ginoo sa Biblia, asa nakapromise na siya. Dito sa mga Kristohanon, hindi na siya di-promise sa just kanang katauhan, di ba? Kanang pag-ato sa langit, kanang mga biyayas ng Panginoon, dito lang siya sa ating Kristohanon. Amen.
Now, kung saan man mo, pagkahimo na sa Christian. So, ako mabasa din na, who are the Christian? That will be a number one class. Those who responded to the call of God. Kato lang, nag-respond sa tawag sa atong buhay na Diyos. So, ang atong buhay na Diyos, nagtawag siyang katawhan. Ang mga ginatawag sa atong buhay na Diyos, ang tawag niya na predestined. Meaning, before ka natawag sa pagkakristohanon, ipili ka na sa atong buhay na Diyos. Amen. Orang ingon sa itong Ginoong Jesucristo nga, dili mo madungol ka na ako kung kamo wala gihatag sa aking amahan sa langit. So katong makasabot, makadungog sa pulong sa Ginoo, kadto lamang nga dipili lang daan sa atong buhay na Diyos. Amen. Inanin yan karang mag-preach ka sa mapulong sa Ginoo, daghan ng mga tao manminaw. Pero tanan ba sila nakasabot? Hindi sa panahon sa itong Ginoong Jesucristo, magsulti siya o ganang tawag o parabol, talinghaga, pinano man, kayo niya, makadungog man mo, hindi mo makasabot. Kaya ang katungkuan, katulong magsabot sa pulong Ginoo, katulong itawag sa Diyos. Amen. Sa atong panahon ba, itawag magyapon ng Diyos? Amen. Ang atong Diyos, itawag yapon sa iyang mga katawhan. Okay? Ang ikaduha ko gingon ng mga those who are one with Christ. Sa Tagalog, nakipag-isa kay Kristo. Sa ato pa di ay, kung ikaw di ay, usa ka Kristohanon, pero ang imong kinabuhi, wala nakipag-isa sa atong Ginoong Jesucristo. Lahi ang imong pagkinabuhi. Ikaw, Kristiyano. Kristiyano sa kasangalan. Pero makatulog ka langit. Ikaw yung katubag. Ikaw yung katubag. Katulog atong those who follow the steps of Christ. Kato daw nagsunod sa mga lakang sa pungguhin kay Ginoong Kristo. So, Kristiyanos ka man, pero wala ka nagsunod sa mga lakang o sa pagkinabuhi sa itong Ginoong Kristo, malisod ginapon ang atong pagtuloy na Kristohan. Next verse. Okay. Balik. Kung saan daw, pagtawag sa, yun sa pagtawag sa itong buhay na Diyos ang iyang katawhan. Okay? How does God call people? Sinunani ang manis pagtawag sa itong Ginoong Jesucristo sa iyang katawhan. Ang una niya, ang mga apostoles sa ilang panahon. Ang mga apostoles, reference sa gospel sa may tungod sa patay sa itong Ginoong Jesucristo. Ang kaluwasan, diyan lang sa Kristo. Manilang ibuwak, nagwalong sila. Mura gyapon sa itong panahon karon, ipadaghan man nagwalong sa mga gospel sa itong Ginoong Jesucristo. So process na siya para ikaw matawag payon sa grupo sa mga Kristohanon. Okay? And then ikaduha, after hearing the gospel, people believe the word and got baptized. So the moment na ikaw magtuo sa atong sa pagtulungan, kunya bidawat ko sa atong Ginoong Jesucristo, nagpabautismo ka, nabilong ka na sa katawhan sa Diyos. Sa naka sa tulog ng Kristohan. O gamit ka tulog din natin. Tulog na sa next night, balik. Those are the ones who responded to God's call and were called Christians. So, ang process niya sa atong Diyos na mahan, pagtawag sa katawhan, tinaagi sa pagwali sa pulong sa Diyos. Dihang makadungog ka, nagkabatismo ka, ituo ka, kahit lang ang matawag na sinuod na Kristohanon. Amen. Amen? So kung wala pa ka, makadungog sa pulong sa itong Ginoong Diyos, o wala ka nag-respond, hindi pa ka Kristohanon according to the Bible. Yeah? So kung anak ka sa kuwan, wala ko ka nagtungog sa kuwan sa may tungod sa pulong sa Ginoo, hindi pa ka actually Christian. According to the Bible, next year. Nano daw, ang atong Diyos, nagtawag o katawhan. Mabasa na ito sa Romans 8:29, naging na, for God knew His people in advance. Muna kung hindi mo ganyan na, before ka mahimong sa Kristohanon, ikaw, pili na sa Diyos. So, bulahan tayo kita na appeal sa mga pinili sa Diyos. You are selected in advance.
and chose them to become like His Son. Nga daw nagtawag natong Diyos para sa iyang katawhan? Mabasa ko na in red, na di mo niya He chose them to become like His Son. So kini yung mga tinuod na Kristohanon, dipili dito sa Diyos para daw kita mahimong pareho yun sa atong Ginoong Jesucristo. Amen ba? Amen. Pareho sa Bisaya na nag-ingon din na pareho mahimong pareho sa dagway sa iyang bukong anak. So kita ba mga igsoon, pareho na og dagway sa atong Ginoong Jesucristo? Ang mga dagway marang dili, pero pasabot yan na sama ka nang imo din na to become exactly like Christ, meaning magkinabuhi kita exactly pareho sa kinabuhi sa atong Ginoong Jesucristo. Muna po ito pasabot. Pareho tao ka ng mga lakaw, ang atong mga una-una, labaw sa tanan ang atong pagbatasan. Pareho sa atong Ginoong Jesucristo. Ultimately, muna siya pinaka-ultimate goal sa usa ka Kristohano. Hindi man tayo immediately mahimong pareho ng Kristo, pero muna po po sa God nga nung ipili ka mahimong Kristohano. Kaya parang imong kinabuhi, unti-unti mahimong pareho daw siyang anak. Okay, so muna atong muna purpose na nung tawag ang Ginoong Diyos o na Kristohano next verse. Nag-iwan niya, Jesus set an example. Okay, John 13:15, nana ito babasa. I have set you an example that you should do as I have done for you. So ang mga gibuhat daw sa atong Ginoong Jesucristo, tulo ka tuig siya nag-minister din sa kalibutan, di ba? Pagbuhat sa buluhaton sa iyang amahan. Kadto daw ang iyang gibuhat, mo imong example natong mga Kristohano. Na ang gibutan niya, you should do. So ang Kristohano diya, kinahanglan magbuhat sa buluhaton sa atong Ginoong Jesucristo. Meaning kung Kristiyanos ka, wala ka nagbuhat sa buluhaton sa atong Ginoong Jesucristo, Kristohano ka lang sa pangalan. So kinahanglan magbuhat ka kaya kanan daw nagbuhat sa Ginoong Jesucristo. Puro mga halimbawa, mga example para that you should do. Buhaton po daw ninyo kaya tagasunod mata ni Kristo. Mga itong buhaton kasi kita ito. So unsa-unsa man ang mga example nga pakita sa itong Ginoong Jesucristo. Mabasa na ito sa next. Mark 1:14. Nani observe na to ang lihok sa itong Ginoong Jesucristo. Magsugod tayo sa Mark 1:14. Yun siya. After John was put into prison, Jesus went to Galilee, proclaiming the good news of God. So sa gibuhat sa itong Ginoong Jesucristo niya. So nga itong Ginoo di ay sa dili pa sa kalibutan, wala siya lang buhat, nagbahay-bahay siya, nag-atulad sa mga kalungsuran, nag-hike siya, nag-buhat siya. Ang iyang buhat kung saman, preaching the gospel. Muna'y buhat sa itong Ginoong Jesucristo. So kita na tagasunod, kinahanglan niya kayo yung Ginoong that you should do. Kinahanglan niya kamo makusap magbuhat. Sa Ginoong lang ang ating Ginoo na sa Espiritu, nasa sa langit, pero nagubandal pa sa ating kalibutan. Nagpadayon siya sa iyang buhay sa kalibutan. Wala ka man siya physical na body, wala siya kamot. Karong panahon na, hindi nga physical, wala siya kamot, wala siya una-una, wala siya, wala siya lawat, espiritu na lang siya. So ang Kristohano, mo ko'y mubuhat sa buhat sa itong Ginoong Jesucristo. Amen ba? Amen. So willing pa kita mubuhat sa buhat sa itong Ginoo? Ang una, preach the gospel. So usa rin na sa buhat sa itong Ginoo, sa itong mga Kristohano. Muna ang kinahanglan kita, mag-share sa word of God. Muna yung reason na ang mga Kristohano. Dapat mag-share sa word of God. Kaya muna yung buhat sa itong Ginoo sa Kristo. Tingnan niya, YouTube. Unsa ba gibuhat sa itong Ginoong Jesucristo? Kadua, Mark 1:35. Verily, early in the morning, while it was still dark, Jesus got up, left the house, and went up to the solitary place para mag-unsaman siya. Para mag-ampo. So nga itong Ginoo, nagpakita na bisan siya ng Diyos.
siya nag-ampo kanunay. So kita na tagasunod, muna'y buhat sa mga Kristohanon ang pag-ampo. Doon ay ginoon na kung saan man ma-differentiate sa katawhan ang mga Kristohanon. Ang mga Kristohanon daw makinang puon. Amen. Amen? So, kita tanan rin, hopefully, may nampuon kita. Kung sige nun sa atong Apostol Pablo, dahil sa 1 Thessalonians 5:17, wala pa. Anyway, 1 Thessalonians 5:17, naging din na si Apostol Pablo, pray without ceasing. Mag-ampo na ka, mulay hunong. Amen? So, may pag-ampo mulay hunong. So, kanang mga importante ng activities sa itong kinabuhi, kinahan tayo mag-ampo. Okay? So, kanang mumatata sa isang buntag, mag-ampo ang Kristohanon. Hayaan mo na uban na dili Kristohanon o dili tinuod ng Kristohanon. Basta kung ikaw na ginoon na tinuod ng Kristohanon, wato kag langit, mo niya itong buhaton. Sa isang buntag, mag-ampo. Na kung sa isang buntag, pag matabitaw niyo, ang imo daw mga namin nun, kumusta naman itong baboy na? Nagkakaon na itong baboy. Sa ito tulungan ha? Muna-una ni Pastor si Muna-una, somehow ang Ginoo dili mo priority sa imong kinabuhi. First thing in the morning, magpasalamat ka sa Ginoo, mag-ampo ka. First thing in the morning, before magkaon, after magkaon, so before magtrabaho, before mag-travel. Ang Islam, hilingan sila mag-ampo sila kalimasa o saka adlaw. Muna ilang pinaka-ordinance nila. Ito alam mo pa, di ba? Ako alam mo pa, si King David, naging siya, ako nag-ampo sa nagdaig sa tungbuhin ng Diyos. Kapito sa usap adlaw. Kapito siya daw mag-pray si King David. Kita, ako dito mahambog, kaduhan ko mahambog. Buntag early morning, yun na nakakalimutan, early morning. O, before matulog. Sa unto, tabala ko mag-ampo, pero sa itong activities, makalimot kita. So it doesn't matter kung ano sa, importante na recognize mo na kinahanglan ka mag-ampo sa itong buhay. Amen. Kung sa may atong i-ampo, doon na natin sa update na sa una. Di ba daghan kayo? Ang ato mong pag-ampo, gusto na lang magpasalamat, kaya buhit ka pa, mga sa itubutan. Okay? Mag-ampo ka, hindi lang para sa mga problema, kinaampo tayo ka ng Panginoon. Kung sa iyong Panginoon sa Ginoo, isolve naman sa Ginoo. Mupo ka naman kayo. Kadaghan ka mag-ampo. Isa pa yung ampo. Kadaghan ka yung ampo. I-ampo tayo mo, hindi lang yung sa kabulinon, kundi ang uban masap. Mingon tag-uban, apel na ka na. For example, pwede na kayo ampo ng Ukraine. Ano ba ang Ukraine? Kung ikaw na Ukrainian, unnecessarily ang imong balay labong ka, ito ay mong sala. Wala bidan. Nga naman lang ang ilang balay ng city, labong tungod lang sa 1 month, okay. Okay, pero i-apply na ito sa pag-ampo. Makaswa na ito. Pagpansa. Ang atong nasod, i-ampo na ito. Presidente, i-ampo na ito mga leader sa lungsod, sa barangay. Okay, so daghan na kayo subject sa pag-ampo. Okay, next brother. Mark 1, 32-34. Naging din nga, that evening after sunset, many sick people and demon-possessed people were brought to Jesus. So, 34 to Jesus healed many who were sick and cast out many demons. In short, ang buhat ni Jesus niya, nag-minister siya sa hangin sa katawan. Whatever need na iyang makita, iyang yatagan o katugunan. So, kita sabi ng mga Kristohanon, para mabuhat po nato ang gawain sa atong buhay na Diyos. Yung participate po sa kanang pag-didian kaguling na itong needs. Ang needs po sa uban ay mo po na so, kaya na nga, nag-ayos siya sa kiton, hindi pa din yung tayo sa kiton. Hindi pa nag-ayos sa kiton nila. Pero, required kita na, ang puan daw ang mga sa kiton. Atong i-raise atong kamot sa ilang ulo, o i-ampon sila sa ngalan sa itong Ginoong Kristo. Mamaayon sila. Amen? Yeah. Medyo
Time out ha. Mark 2, verse 5. Nag-iwan din when Jesus saw their faith, He said to the paralyzed man, Son, your sins are forgiven. So, may buhat sa itong Ginoo. Whenever mato siya sa mga kalugaran, makita siya o mga masakiton. Yung pa niya nga, ayong sala, di pa tayo na. Kaya kaning sakit man mo para mga lumpo, kumunod sa din nga. Has something to do with sin, di ba? Kumusta, di pa tayo siya o ka ng paralyzed man, nakalakaw na ka siya. Isip Kristohan, kung sa may atong may contribute anak niya. Atong last week, isa kong lang kanili sa last week, ang subject ni Brother Cesar Andala is all about forgiveness. Ang pinakalisod daw buhaton, ang pagpasaylo. Kaya matod pa niya, because of fear of losing something, munang hindi daw ka makapasaylo. Ang hatlog ka, mawala sa imo. Kung saan ang something, it's about the power over doon sa nakasala sa imo. Kaya na hindi ka magpasaylo, ang tunapan na sa sala sa imo, pwede mo siyang andir-andiron. Kaya nakasala ka, may utang ka sa ako. Sige, talibig sa mong balay. Manang buwan, pero dapat ang Kristohan magpasaylo sa iyang mga. Kapila daw ka magpasaylo. Ang sa iniso na po last week. Ay sa baso ko last week. Tingnan pa ni Brad Cesar, 77 times 7 daw ang itubag ni Jesus Christ. So yan po dahil po siyang pasaylo. Di ba Cesar, may kasamat? Tingnan niya ang 77 times 7 daw is around 490 days. Tingnan niya 1 year, 4 months, and 5 days daw na. Makasala sa ibang tao, ikaw naglawa, pasayloon, pagka-umak, pasayloon. Next day, pasayloon man yapon. Taman sa 1 year, 4 months, 5 days. In short, hindi pa na nagmamapinta in terms of iladlaw. Taas daw tayo na pasensya sa lahat sa ato. Nga naman, because kalau beta, Romans 3:23, sige nun, ang kanang tao nagkasala. So kita di ay included ka ito, magkasala sa ta. Kung di ta magpasaylo, hindi po ta masayloon sa ato. Tungin sa may reason ng permi ka magpasaylo. Ito po di ay kasalan ka. Next. Worship God alone. Si Jesus answered, it is written, worship the Lord your God and serve Him only. So, ang mga Kristohanon di ay mag-worship ka gusto lang ka Diyos o gusto lang ka Lord. Kaya nga naman daw, nakamalo naman tatanan din yung dapat natin worship ka na lang buhin ng Diyos. Hindi ka pwede mag-worship kung matutupad ka mag-worship kung bato o kahoy o kung sa paman mag-worship ihoy mo o tao-tao. Nga naman, tingunan niya ang rason ay higatan sa Pastor Pablo next verse. 1 Corinthians also verses 5 to 6. Ang ingon niya sa Pastor Pablo, ang mga Kristohanon mag-worship na sa Panginoon. Kaya ingon niya, for even if the so-called God there are, doon na daw pilihan so-called gods, whether in heaven or on earth, as there are many gods and many lords. So, di ba sa kalibutan ka, kabalo siya sa Pablo, daghan na yung mga Diyos-Diyos diri, daghan po mga Lord-Lords. Pero ingon niya, para sa atong mga Kristohanon, yet for us, there is but one God, one Lord, Jesus Christ. So, hayaan na natong uban na mag-worship sila o daghang mga Diyos-Diyos. Pero kung ikaw tinuod ng Kristohanon, o sa radyo ay ang amahan ng nasa langit o ng atong Ginoong Jesucristo. Amen? Amen mo ito, pakpakan itong Ginoong Jesucristo. Amen? So, swerte kita, klaro ang atong pagtuo, di ba? Klaro. Nakapati sa Biblia. Mayroon sila, ano lang dito, tuo, kaya mga santos-santos mo. Kaya,
sunod, tingnan na lang. 1 Corinthians 8:5. Gusto Pablo, kabayaan mo na sila, diba? Basta kita mo na itong hapon. Okay? Okay, next. Lucas 14:16. Sinunani ang atong buhat sa itong Ginoong sa Kristo may atong sundod. Jesus traveled to Nazareth, where he had grown up. On the Sabbath day, he went to the synagogue, as he always did, and stood up to it. As his custom was, muna yung grown up, muna yung nakatasan, bata pa nga itong Ginoong sa Kristo, kada adlaw may papahulay, tuwas siya sa sinaguga. Balong katong sa sinaguga, may simbahan sa mga Israelita sa unang panahon. So siya dito, siya firme na duwan. Ang atong Ginoong sa Kristo ba pasulpot-sulpot sa simbahan? No! As, di mo din na, siya grown up as his custom was. Because every adlaw to pahulay, si Jesus always goes to church. So ang Ginoong ng Kristohanon, iyang naong naaraw sa simbahan sa panahon sa adlaw to pahulay. Ako ni include the repeat. Kinabitong pamukhaan, ano man nga kita nagsimba sa adlaw Domingo. Madaghan mga simbahan, nagsimba sa adlaw nga Sabado. Ang Muslim, Biyernes, Sabado. Muna na yung sagot ng mga igsunan. Ang adlaw nga Sabado, ang adlaw itawag o Sabat, yung modern translation sa Sabat day, sa unang panahon. Sabat means Saturday daw. So Saturday kita magsimba, ay modern na yung adlaw papahulay. Now, kada na practice, sa unang panahon na siya, sa panahon ni Moses o sa panahon sa mga Israelita. Sa panahon sa mga Kristohanon, unsa na ba ang adlaw na nagtigom ang early Christian? Si Apostol Pablo o ang iyang mga tinunan, unsa adlaw sila nagtigom? Sa Bible, kung basahan niyo ang New Testament, daghan kang makita na yung on the first day of the week, the disciples gathered as symbol to worship God. So dili din na siya yung nga kinahanglan sa padugid natin kung ano sa Sabat o dadan sa Ginoon ang Domingo daw is di usab lang atang Sabado. Dunay proof sa Bible na ang mga early Christian always nagtapong sila sa first day of the week. Kung sa may first day of the week? Sunday. So ayaw mo kabalaka na mag-imod na dapat Sabado mo, pwede mo malangit di mo simbag Sabado. Ang tinuod nga Kristohanon, Domingo ang pagsimba, ano man, because mao ka na itawag o Easter Sunday. Si Jesus Christ na nabanhaw siya sa adlaw nga Domingo. So ang mga Kristohanon sa may marka sa tinuod nga Kristohanon, nagsimba sila sa adlaw nga Domingo. Okay? So nakabalon mo siya sa okay, next verse. Wala ko matapos. Balik ka. Kini ito mahitungod sa pagsimba, ang tinuod nga Kristohanon daw, kinala magsimba, so dili ka may na Kristohanon man ko, pero magsimba lang ko sa balay. Pwede ba na? Pwede ka mag-ampok sa balay. Pero ka ng pagsimba, corporate worship ang pwede ka mag-worship sa balay, pero sa ilaibo ni mong Ginoo. Pero nung dumi nga sa Hebrews 10:24, naging mong hili pag-iyaan ang pag-nagtigo sa mga katawan. So, Kristiyanos ka, pero wala kayo simba-simba. So, matod ang langit, anak. Wala na kasunod sa batasan sa itong Ginoong sa Kristo. Kaya nga itong Ginoo, mo iyang nabatasan ang pagsimba ka. Alaw ko pa. Next day. Okay, Romans 12:1. Nalimot nila sa Apostol Pablo, atong iwong ka. Therefore, I urge you, brothers and sisters, in view of God's mercy, to offer your bodies as a living sacrifice, holy and pleasing to God, which is the true and proper worship. Sa unang panahon, ang mga katauhan sa Diyos, i-require na maghalad sa Diyos. Offer something for your sins. So may i-require sa unang panahon. Ng mga baka, mga karnero, mga kandil, pambayad sa kasalanan. So every year, hinahimo nila na kay katong temporary lang. Alam mo, halad yung ka-permit. Pero sa panahon sa atong pagkristuhanon, ang halad sa kasalanan, once and for all, natin sa may gihalad para sa atong mga tao.
Yes. Ginoo. Ang Ginoo, one time rin ang ihalad na yung sarili mo, na tipang sa tanan atong mga kasalanan. Hindi ka maghalad o ka ng mga animals, mga kunsaman. Pero, required pa ka maghalad, offer your body as a living sacrifice. Ang Kristuhan mo, dahil hindi na ka itong mga animal. Ikaw mismo, ang imong kinabuhi, ihalad mo sa Ginoo. Offer your body as a living sacrifice. Muna'y in place animal. Kung sa mga paghalad sa itong bodies, maghilo kita o mga butang para malipay ang atong buhay. Amen. Amen ba? Nagsuon? So, doon na nakaupan o nailingon nga kanang self-ministry. Doon na siya imong ministry. Di na pala siya kumingon para nasa uban na tao. Kanigyon ito, onsay yung gibuhat, ani ng mga kagaling may mga tao, sinong palibot, gibuhat ninyo na ako. Amen. Amen? So, from time to time, maghatag tayo acts of kindness, maghatag tayo ka ng charity, mga anak ko sa pa. O sa pa, kanang pag-offer sa Father is, usa na siya atong pagsimba. Dili sa atong pagsimba, nag-offer kita mga awit, halad sa atong Ginoo. I-offer mo yung body. Kung may offer body, palitan ka ng atong pagsayaw sa Ginoo. Di ba? Pagsayaw, pag-clap, amo na natin kasi na kung saan ka ng manner sa pag-worship. Okay? So, muna ito yung kung may kamukanta, mukanta ka sa atong yeah? Kung wala mo yung kaya mahirap, pwede ka mag-search sa atong mga exona. Amen ba? Amen. Yeah. Okay, next word. Do not be conformed to this world. Amang Kristohanon di ay, hindi na kita dapat nga magsunod-sunod pa kung sa'y uso sa kalibutan. Kung may uso sa kalibutan, kung ni atin, ingon ito nga, hindi uso na magsimba-simba sa amo. Kung may uso sa kalibutan, hindi manimba sa adlaw ng Domingo. Okay? So, hindi ka magsunod na kung may buwan sa kalibutan. Hindi ka magsunod na niya. Instead, do not be conformed any longer to the pattern of this world. Ito na mga pattern na siya. But be transformed with the renewing of your mind. Now, kung daan na tayo, kung may na sa atong pagkakristohanon, ang atong kausapan, sa gikan sa kung isa pa yung kinawin sa una, dapat lay-lay na ito. Yeah? Kung dati ka, I don't know, palhubog, ay tama, dati palhubog. Kaya ako palhubog sa una. Pero, hindi naman ako kumay ko sa balay na lang. Ako lang usapan. Kung dati, mahilig ka ng mamalikas, ayun na karoon. Bibigyan na kalita. Ilan sa katulig. Ako ba hindi kami na katulig. So, ang uban, sunod natin level of change nga, ang atong pagkinabuhi, halos napare-pareho na sa itong Ginoo. Eventually, ang purpose ng Ginoo nga kita makulpul pareho sa iyang anak. Layo tayo ang standard sa atong buhay. Ipapareho na sa Ginoo sa Kristo. So, karon dagan naman ang pag-usapan. Okay? Teka, simba na, nagpa na. Hindi na po tayo ng mga kanang pagsimba maligas. Kapag po sa live. Munay, lahat na, maligas mo siya kasukot sa bala. Yeah, sa isabuntag pala. Okay, sa isabuntag. Instead mo magpasawag kasi Ginoo, sa isabuntag na mga mga anak na kuwan, hindi ko magkatulog. Uy, mga baboy, mata na. Kung mabawi yung mata na mo, sige ka po magkatulog. Ano malang ulit sino natin? Amen. Amen ba? So, kamo na kabalo kung sa dapat ang pasapan ng ito sa atong kinabuhi. Do not be conformed lang, muna practice kalibutan. Next word. Romans 12:14 or 17. Do not bless those who bless and do not work. Do not repay evil for evil. Kanan, do not repay evil for evil. So, nagandang din lang ang ibo. Okay? Kung itikasan nyo sa driver's tricycle, dito may mong buhaton. Wala ka bike pa,
buhat kung sa iwa sa kalimutan. Kaya ang standard sa Quran. The next course, panalin mo yung kailangan ay mantag manigas, mantag mabunggo, mantag maningkid, mantag mamatay. Sa una siguro, alaw ka na ng mga lingwahe, pero kung ilan yung Kristohano na kita, ibig-ibig sa Kristohano, siguro cocktail na siya or kumala na dyan ng mga lifetime of language, jadi na siya mga lingwahe para Kristohano. Next verse, last Ephesians 4:34. Put on the new self. Remember na kanang naimo kitang Kristiyano sa pagdawat nato sa kanang nagpa-bautismo bila ka. Kaya kita kanang halos na bautismo naman. Doon ay uban, wala pa. Gidawat na nito. Disuluban na tao bago pagkatao. Ang righteousness ni Jesus Christ. Disuluban na ninyo. Kung magtanaw ang Diyos sa iyo. Pura na ka Kristo. Ang kulang na lang kanang pagkinabuhi. Amen? So ako niya panimaon na magkinabuhi tayo. Gusto tinoon ng Kristohanon. Okay? So put on the new self. And put on the new self created to be like God in true righteousness and holiness. Sa tinuod daw na pagka-matarong o tinuod na pagkabalaan. Sa atong pagkakaswanan, hindi kita mag-pretend pa-Christian. Masimba-simba. Ayaw na, wala kayo mapalaan. Kung muadto ka simbahan, i-dedicate na yung oras para rin na sa Ginoo. Amen? Amen. Okay. Matapos kung magsuod, hindi na bukaman. To God be the glory, may buntag sa tanan. Amen? Pero di pastor na may lang. Okay,